best po itong ensalada talaga. Simple lang pero masustansya. Diba pag nag-uulam na ng karne, ang tanggal na umay. Ayan. Lagay na natin ang bulaklak sa kumukulong tubig. Tapos patayin natin ang apoy. Bababad natin dyan. Buong kamatis. Ito po yung ingredients ng ating ensaladang katuray. Salad katuday. Sarap naman ng ating ensaladang katuray.